po mga mamamayang, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umagang ito ay mayroon pong ipapakitang recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps. Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to, ang lulutuin po natin ay adobong manok sa buko. So ito na po yung ating mga ingredients. Native na manok, carrots, patatas, bawang, luya, sibuyas, dahon ng sibuyas, pinya, buko, mantika, soy sauce, barbecue marinade, suka, asin, paminta, asukal, at saka seasoning. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients. Ngayon po ay simulan na po nating lutuin or gisahin yung ating mga sangkap. So, magpapainit lang po ako ng oil dito sa ating kaldero. Pagka mainit na po yung ating oil, ay igisa na po natin itong ating bawang. Ngayon po ay isunod po natin yung ating luya. Isunod po natin yung ating sibuyas. Ngayon po ay ilagay na po natin itong ating native na manok. So, palalambutin po natin to ng mga 20 minutes. Pagka pressure cooker po yung gamit natin. Dahil mas mabilis pong lumambot yung ating manok pagka pressure cooker. Pero kung hindi naman pressure cooker yung gamit nyo, siguro aabot kayo ng mga 1 o hanggang 2 oras. So ngayon, lalagyan na po natin siya ng soy sauce. Tapos itong ating barbecue marinade. Kunti lang po muna yung ilalagay ko dahil titikman po natin siya mamaya para malaman natin kung tama na yung kanyang lasa. I-adjust na lang po natin siya mamaya pag lumambot na yung ating manok. So, lagyan ko po siya ng konting suka. Tapos ngayon, ilalagay po natin yung tubig ng ating buko. So, bali yung gagamitin natin, itong tubig lang ng buko. Bali, ito yung gagamitin nating pangsabaw. Tapos, isabay ko na din po yung ating seasoning. Para habang lumalambot siya, ay may lasa na po yung ating karne. Then, itong ating konting paminta. At saka konting asin. Haluin muna natin bago natin takpan. Yan, babalikan po natin siya mamaya pagka malambot na yung ating manok. Ngayon po, habang hinihintay po nating lumambot yung ating karning manok, so ang gagawin natin ay piprituhin po muna natin yung ating patatas at saka carrots. Yan, maglagay lang po tayo ng mantika dito sa ating kawali.
Kaya po piprituhin ko po muna siya dahil pag malambot na yung ating karne ay diretso ko na pong maihalo yung ating patatas at saka carrots. At mas mabilis lang po tayo. At isa din pong dahilan kung ba't ko siya piprituhin ay para hindi po madudurog kaagad at medyo mas maganda pa rin po yung kanyang magiging texture. Ngayong mainit na po yung ating mantika ay pwede na po nating ilagay yung ating patatas. Ayan po, after mga 20 minutes sa ating pressure cooker, malambot na po itong ating manok. So, nilipat ko na lang po siya dito sa ating kawali. Pwede na po nating ilagay itong ating pineapple. Tapos, lagyan ko po siya ng konting asukal. Haluin lang po natin. Bali, patutuyuin pa po natin siya ng konti na para ma-absorb niya po talaga yung kanyang lasa. So, tatakpan ko po muna. Ayan po, medyo tumuyo na po ng konti itong ating sabaw or na-absorb na po niya yung ating sabaw. So, ngayon, pwede na po nating ilagay itong ating naprito na patatas kanina. Saka itong ating carrots. Haluin lang po natin ng konti. Dahan-dahan para hindi po madudurog yung ating patatas at saka carrots. So, ang last po na ilalagay natin ito ating spring onions or dahon ng sibuyas. Ayan. So, luto na po ito. So, pwede na po natin kainin. Kukuha lang po ako para ma-serve na po natin. Ito na po mga mamamayang ang adobong manok with buko. Sana po ay itry nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!